Ang apple o mansanas ay magandang source ng fiber at vitamin C. Ilan sa mga mabuting na idudulot ng pagkain ng mansanas ay ang mga sumusunod. Ang mansanas ay maaaring makatulong sa pagpapababa ng timbang dahil mataas ang fiber content nito. Nakakatulong din ito sa pangangalaga sa puso dahil mataas ang soluble fiber ng mansanas na nakapagpababa ng kolesterol. Ito rin ay may polyphenols na naililing sa pagpapababa ng blood pressure at stroke risk. Sa dami ng iba pang health benefits na makukuha sa apple, naisipan kong gumamit ng apple sa aking i-bake ngayon na apple cinnamon muffins. Hi everyone! This is Passion Abis and welcome to my channel. Ang mga sangkap ng apple cinnamon muffins ay 3 pieces medium-sized apples, 2 cups all-purpose flour, 1 tablespoon baking powder, 2 teaspoons cinnamon powder, 1/2 cup sugar, 3 tablespoons melted butter, 5 tablespoons cooking oil, 2 pieces eggs, 3/4 cup milk. Hugasan ng apples at balatan. Hiwain sa maliliit na cubes. Salain ang harina at ilagay sa mixing bowl. Ilagay ang 1 tablespoon baking powder. Ilagay ang 2 teaspoons cinnamon powder. Sa isang mixing bowl, paghaluin ng 2 itlog at kalahating cup ng asukal at haluing mabuti. Ilagay ang 3/4 cup ng gatas. 3 tablespoons melted butter. 5 tablespoons cooking oil. Haluing mabuti ang wet ingredients. Paghaluing mabuti ang wet at dry ingredients mixture. Marahang ihalo ang sliced apples. Ihanda ang muffin pan. Mag-scoop ng butter at ilagay sa muffin pan.
painitin ang oven sa 190 degrees Celsius. At i-bake ang muffins ng 25 to 30 minutes. I-check ang muffins kung luto na sa pamamagitan ng toothpick test. Kapag lumabas na malinis na ang toothpick pagkatapos tusukin ang gitna ng muffins, ibig sabihin luto na ang muffins. Thank you guys for watching and see you all in my next video.